Hi guys, and welcome to our YouTube channel. My name is Kenneth, and you're watching D4K Vlogs Tech Edition. For today's video, I will be showing you how to upgrade your laptop with the M.2 SSD 2280 SATA. But before that, don't forget to subscribe to our YouTube channel, D4K Vlogs, and also click the bell icon so that every time I post new videos like this, you'd be updated. For this upgrade, we will be using this M.2 SSD 2280 SATA. There are different kinds of M.2s. So kung naguguluhan kayo sa kung anong SSD ang para sa laptop nyo, i-check nyo na lang yung specification ng laptop nyo or tumawag mismo kayo sa mga customer support nila. So i-unbox na natin to. Tape lang ang umahawak sa kanya. So ito na siya guys. So ito yung kanyang packaging guys, nakasal sa loob siya ng plastic. And then ganito lang siya kaliit. Yung kagandahan ng mga M.2s, maliit lang sila, maliit lang ang form factors nila. And this is an M.2 SATA SSD. Kung makikita nyong mabuti, yung keys niya is M and D. Yung mga specifications ng ganitong M.2s is tignan nyo na lang sa mga customer supports ninyo. Meron lamang tayong 5 easy steps na gagawin. Ang unang step is i-backup ang inyong mga files. Kasi ang gagawin natin sa pag-install ng ating M.2 SSD is fresh install. Ibig sabihin, dito natin ilalagay ang ating Windows 10 and lahat ng files na nandun sa luma nating hard drive ay mawawala. We must create a bootable drive. To create a bootable drive, you would need a flash drive with at least 8 GB of storage and dapat wala siyang laman. It should be blank. Then, go to this website from Microsoft and then download the tool. Yung link ay nasa description below. After downloading, just run the media creation tool. Maglalabas siya ng license terms and agreement. Di naman natin binabasa yan, just accept. And after waiting for a few moments, lalabas yung what do you want to do. I-click natin yung second option which is create installation media, USB flash drive, DVD or ISO files for another PC, and then click next. After clicking next, lalabas yung listahan ng mga available na USB flash drive. I-click nyo lang yung sa inyo, which is ang akin ay bootable. And then, click next. Then, after nun is magda-download na siya ng Windows 10. Hayaan nyo lang yan. It took me about at least 1 hour with USB 2.0. And I guess, pag gumamit ka ng USB 3.0, which is faster, mas mabilis yung download and verifying ng Windows 10 nyo. Then, you're good to go. For the third step, kailangan nyo lang i-prepare ang inyong license key. Just click the start button, search this PC, right-click, and click properties. And for the fourth step is ilalagay na natin yung ating M.2 SSD dito sa loob ng ating laptop. First, kailangan mo munang i-unscrew lahat ng screws netong laptop, which is I did. And then, i-pry open mo lang gently yung cover ng laptop mo. So, ito yung loob ng laptop ko, which is the motherboard. And then, kung makikita nyo dito sa part na to, ito yung M.2 slot. So, kung makikita nyo dito guys, ito yung aking M.2 slot. Tignan nyo kung meron kayong ganito sa motherboard nyo para makapag-install kayo ng ganitong klase ng SSD. So, let's install. So gently, ipasok nyo lang sa slot. Hindi siya pinapasok ng paganito. Dapat is inclined siya ipasok. And then, gently siyang makakapasok sa loob, smooth. Huwag nyo siyang itulak ng malakas or ipilit kasi pumapasok naman siya mag-isa. And then, yan yung state niya. So, meron tayong screw na mag-hold sa kanya in place.
So nahirapan ako ipasok siya gamit tong screwdriver na to. So naghanap ako ng mas maliit screwdriver. And I think this will do the job. So just lock it in place. And gagamitin ko tong malaki para lang i-lock siya. Just be careful na wag masyado kasi you know this is electronics and pag medyo mahigpit na okay na yun. So na-install na natin yung ating M.2 sa ating M.2 slot. So guys, naka-insert na siya. And then kung makikita nyo to, ito yung aking hard drive. Ito ay tatanggalin ko siya kasi ang gusto ko is ang makikita lang ng system ko na drive is itong SSD lang. So unscrew lang natin siya. And then push. Ito na siya guys. This is also WD Blue 1TB. And then ibabalik na natin yung cover nito. And mag-i-install na tayo ng Windows 10. So let's go to step 5. So kailangan natin insert ang ating USB flash drive na ginawa natin ng bootable drive kanina kasi dito manggagaling ang ating Windows 10. And then i-open mo lang yung laptop and spam mo yung delete button para pumasok siya sa BIOS. Yan yung ating BIOS. And then punta lang kayo dito sa may boot. So ngayong nandito na kayo sa boot, punta lang kayo sa boot option number 1. And then kailangan ma-select nyo yung USB flash drive na merong lamang Windows 10, which is mostly may nakalagay na UEFI USB flash drive. So pinutin nyo lang siya. And then after that, you just go to save and exit, save changes and reset. Ayan, nagbo-boot na ulit yung laptop natin. Dapat lalabas siya sa Windows 10 setup. So ito na siya guys. Just click next. And then itong malaking button sa gitna says install now. Click nyo lang siya. And then automatic na siyang magsisetup. Kung ang gamit nyo na USB flash drive is USB 3.0, mas mabilis ang setup nito. Ang sa akin is gamit ko is USB 2.0, so medyo mabagal. So accept lang natin tong license terms and agreement na hindi naman natin binabasa. Click next. And then dito, dalawang options. Itong upgrade, ito ay para sa mga existing lang na system, na Windows system na gusto mo lang i-upgrade. And we will be doing a fresh install, so we will be picking custom. So kung makikita nyo guys, dapat lalabas yung SATA nyo, which is, ito yung sa akin, drive 0, nakalagay siya, unallocated space. Automatic na niyang nire-reinitialize yung SSD ko. So i-click nyo lang siya. And next. And after that, yan na yung mag-i-install na siya ng Windows, mag-download na siya, and then you just wait. So sabi ko nga kanina, kapag gumamit kayo ng mas mabilis na USB flash drive 3.0, mas mabilis ang installation ng Windows. Pero, same pa rin naman ang outcome nila. So, natapos na. Ganun lang siya kadali. And, magre-restart na yung PC natin. Ilang beses magre-restart yung PC natin, okay lang yun, normal siya. Kasi, nag-i-install siya ng fresh na Windows 10. So yun guys, pag restart niya, tanggalin niyo na yung USB flash drive kasi tapos na siya mag-install ng Windows 10. And then, kailangan mag-boot na siya doon sa SSD mo para matapos niya yung setup. So, nung binunot na natin siya, open it up again. Automatic na siya na pupunta yung boot priority niya doon sa SSD mo kasi yun na lang ang nag-iisang bootable drive na makikita ng system mo. So yan guys, ganyan ang lalabas sa kanya. And then set up mo na lang yung Windows 10.
So, kailangan nyo siyang i-connect sa Wi-Fi or internet nyo para ma-connect niya or makuha niya yung inyong Microsoft account. So, I will be using this cable, pero pwede naman siyang Wi-Fi. So, gagamit tayo ng online account. Type nyo lang yung credentials nyo. And then click next, password. Then automatically magse-setup na yun or kukunin niya na yung product license key ng Windows 10 mo. Then, tapos na yung setup, napakahabang setup. So guys, ito na siya. Tapos na yung setup niya and fully running on Windows 10 na tayo. So ngayon, ang ginagawa niya is nag-i-install siya ng mga drivers sa ating display, sa mga hardware na ginagamit ng PC mo para maging okay siya. Kung makikita nyo dito, kalagay, Windows is activated, ibig sabihin, nakuha niya yung lumang product key ko gamit yung online account ko, which is nakalink yung product key ko. So, binuksan natin siya ulit. And kasi ibabalik na natin itong ating HDD dahil successful nating na-install ang ating Windows 10 dito sa M.2 slot. So, para ibalik siya, pasok mo lang siya ulit. And then, yung screw niya, huwag mong kakalimutan. So yun guys, huwag nyong masyadong higpitan kasi nga okay na yung snug lang siya. Huwag nyo nang pilitin pa. Then, ibalik nyo na yung cover. Remember guys na itong HDD na to is hindi pa natin siya nare-reformat. Kasi if ever na mag-fail tayo ng installation ng M.2, at least meron pa tayong Windows 10 dito sa HDD natin. Ngayong successful, tsaka na natin siya i-reformat. Babalik lang natin yung cover. So, i-on natin yung laptop natin ulit. And then, spam nyo ulit yung delete key para mapunta siya dun sa BIOS. Kasi ang gagawin naman natin ngayon is kailangan nating palitan ngayon yung first boot option sa hard disk. Ayan siya. And then, kung dalawang hard disk ang nakalagay sa inyo tulad ng sa akin and dalawang may Windows 10, punta kayo dito sa may UEFI hard disk drive DBS priorities. Diyan, lalabas yung dalawang hard drive ninyo. So, ang pipiliin nyo dyan is yung merong yung SSD nyo, which is itong 250GB. Kasi dito sa isa, hanapin nyo lang yung kung ano dyan yung inyong SSD and gawin nyo siyang boot option number 1. After nun, dapat i-make sure nyo na boot option number 1 is hard disk and then just save changes and reset. So in 13 seconds, nandito na ako sa ating desktop. Ngayon kung makikita nyo, ganoon siya kabilis. So
So guys, that's it for our video. Sana natulungan ko kayo sa pag-install ng M.2 SSD SATA sa inyong mga laptop. If you like this video, please give it a thumbs up, and please don't forget to subscribe to our YouTube channel D4K Vlogs, and also click the bell icon so that every time I post new videos like this, you'd be updated.